Pangasinan PNP nilinaw naman ang kumakalat na alegasyon ukol sa talamak na iligal na pasugalan sa lalawigan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Pinabulaanan ng Pangasinan Police Provincial Office ang mga ulat ukol sa umano'y pagkalat ng iligal na sugal sa lalawigan ng Pangasinan. Sa inilabas na payag ng Pangasinan PPO, mahigpit umano nilang binabantayan at patuloy ang kanilang kampanya laban sa illegal gambling. Mula ang 1 ng Enero hanggang nitong 7 ng Pebrero taong 2026, isinagawa ang intensified operation sa iba't ibang bayan na nagresulta sa mahigit 200 katawan na arestado at maging sa pagkumpiska ng pera at ang gambling paraphernalia mula sa card games, drop ball, color games, cockfighting, mahjong, bet games at maging ng bingo. Noong nakaraang taon naman, sa kabuuan ng kampanya, 55 operasyon ang naisagawa kung saan 220 katao ang naaresto at mahigit 127,000 pesos ang nakumpiska mula sa iligal ng pangapustahan. Bukod pa rito, pinatitibay rin ng PNP ang monitoring laban sa small town lottery o yung mga STL bookies at iba pang iligal na aktibidad na hindi otorisado ng PCSO. Iginit naman ng pulisya na tuloy-tuloy ang kanilang kampanya at lahat ng ulat ng illegal gambling ay agaran umano nilang inaaksyonan. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.